Baka po tulog pa po. So, 1/3 naman. So, yung kanina, na-compute natin, yung 1/3 ay 0.33. So, lalagyan mo lang siya kaagad ng percent na no. Ayan. Mag-move ka kasi. Mag-move ka ng 2 places going to your right. So, 1, 2. So, it becomes 33. Ganyan siya. Point. So, 33%. So, ito kasi may whole number siya. So, 6 na kaagad. And then, ito na lang, 1/3 ay 0.33. Wala tayong i-move. Ganyan. 0.33. 6.33. Or, yeah. Yan, hindi nga daw siya makakapasok kasi hindi po nag-start properly yung kanyang laptop. Nag-PM po, ma'am. Oh, yes. Ito, nag-message siya. Ngayon lang. Hindi daw nag-start yung kanyang laptop. So, sobrang ano na nga po ng mga laptop, na po, nag-iinit na po. Yun na nga eh. Kahapon pala nag-chat yan si Joshmer. Meron yata kayong research. Yes po. Nagpatulong Ayan. po ba sa inyo, ma'am? Oo, yan. Hindi daw niya maintindihan yung research agenda. So, inalam ko muna Opo. kung ano yung title, ano yung research nyo o labang. Yan. So, nalagyan ko na lang. Yan na ata yung nilagay nyo. Dalawa kayo doon? Ano po, ma'am? 3 na po kami. Nag-partner na po sa akin si Cheska po. Sa Yunis po. Kulayan po. Dati na ba siya dyan? Dati na siya, Opo, no? nung grade 2 pa po siya. Grade 2. Hindi ko siya medyo, Oo nga po. Medyo matanda. mahihain po yun. Kaya pala, parehas Hindi po kayo. masyadong Hindi po masyadong laging nakikita sa school po. Oo nga. Hindi katulad nila, tropa nila Luis, no? Opo. Pakalat-kalat sa court. Opo, lagi po yan. Makulit nga po yan si Luis. Yan. Makulit yan sila, mga barkada niya. Makulit. Ayan. So, yan. Going back. So, 6.33. Ayan. Palagi lang mag-move 2 places to the right. Ayan. So, yung 6.33 natin, ayan. Lalagyan lang natin ng percent. 0.33. Mag-move lang tayo. 1, 2. So, yun yung laging rule. Always move 2 places. Pero, kailangan mo muna siya i-decimal. So, yung fraction, para rin siyang dalawang step. So, fraction ka muna, then magde-decimal ka para makapag-move ka ng point going to percent. Yan, percent, na may percent sign. Yan, so katulad dito, 1/3 yung given, magde-decimal ka muna na 0.33, and then yung 0.33 mo, mag-move ka pa ng 2 places going to your right para meron kang 33%. So katulad naman ito, next, 2/5. Ayan, so check natin kung ano yung 2/5. 2 dito, 5 dyan, add lang tayo ng 0.0, then point dito, and then 20 divided by 5, we have 4. 20, subtract lang natin. So since 0 naman siya, we have 0.4. And then 0.4, clear lang natin. Ayan. So alam natin, yung decimal ay 0.4, pero mag-move nga tayo ng 2 places going to our right. 1, 2 equals 40%. So, meron tayong dalawang step, walang jump going to percent. Palaging dadaan ka muna sa decimal bago ka makapag-percent. Yun, ganun siya. So, magde-decimal ka muna 2%. So, ulit, ito naman siya, 7/8. 7 sa loob. Divide tayo, 8.
Ayan. 7/8. So yung 7 ay nasa loob again ng division ng line na ganyan. So hindi tayo makakapag-divide. So magdadagdag tayo palagi ng 0.0 and then point dito. Okay, and then 70 divided by 8, we have 8. Yan, so 8 times 8, we have 64. Yes, 64. And then subtract tayo, yes, correct, 6. And then dagdag lang tayo ulit ng 0 kasi kakailanganin pa natin yung mga sumunod. So 60 divided by 8, we have 7. Yes, so 8 times 7, we have 56. Subtract lang tayo. So we have 4. Yan, dagdag lang ulit tayo ng 0. Ayan, kasi ganun nga pag percent para maging accurate, kailangan mga 3 digit kapag nagde-divide para makuha mo siya. So 40 divided by 8, we have 5. Ayan. So 0.875. Erase it. 0.875 ang equivalent. So 0.875. So, magmo-move lang tayo ng 2 places going to our right. 1, 2. So, it becomes 87.5%. Ganun siya. So, yung 7/8 is the same as 87.5%. So, ito naman next. 15. Ito, 15/17. Always siya, 15 dito, 17 sa labas. Okay, yun yung denominator. And then we cannot divide, we cannot divide. 0.0. And then do not forget yung point din na ka-align niya. Yan, extend lang natin. So meron na tayong 150. Check natin. So 2, is it 7? 20. 7 yata. 150 divided by 7. 8. We have 8. 8. So 8 times 7, we have 6. 8. 30. Ma'am, bakit po inisa po? Again? So, para 8 times 7 po, tas 8 times, ano po ulit? Oo. Minanual ko kasi ng times eh. Okay po. Minanual ko ng times. So 8 Kala times ko po. 7. 8 times 7 muna ako. Nilagay ko lang 6 and then kineri ko dito yung 5. Ganyan siya. Ganyan. 8 times 7. So 56. And then 8 times 1. 8 plus 5. Kaya 13. Ganun siya. Opo. Pag walang calculator. Kasi minsan pag nasanay ng calculator, nakadepend ka na sa calculator. Kaya, Oo nga po. Kaya minsan maganda rin yung nagtatry yung ganyan. Nagtatry ako ng nagko-compute ng mabilisan pero manual lang, walang gamit ng calculator. Yan, katulad din ito, alam ko na ito hindi ako pwede makaka-subtract, 'di ba? Kasi malaki yung 6 than 0. I know din na this 0 becomes 10. Magiging 10 siya. So 10 minus 6 ay 4. And then, this 5 here ay mababawasan din. Hindi yan 5. Nasa isip ko na 4 yan. Kasi nga nang borrow ako eh. So 4, yan, ganyan. Parang manual lang siya talaga. Pag-subtract. Yan, para hindi yun, gamit ng calculator. Ayan, so 14, pwede pa siya natin dagdagan kasi isa lang yung digit natin, 8. So lagyan lang natin ng 0 ulit. Erase natin, 0 ulit dito. Ayan. So 140, divide natin by 17. 8 ulit, yan, 8. So 8 times 136 ulit yan. Ito yon 136. And then subtract lang tayo, lagay lang tayo ng 4. And then baba lang ulit tayo ng 0. 40, we have 2. Yan. So 14. 1, 2, 34. So we have 6.
Oh, since tatlo naman na yung digit natin, we have 8, 8, and 2. Yan, pwede na natin, Opo. yeah, kunin yung 8, 8, 2. So, 8, 8, 2, meron na tayong decimal. Move lang tayo 2 places, papunta sa right, 1, 2. So, meron tayong 88 equals, yan, 88.2%. Ayan. So, 88.2%. So, palagi, i-divide mo muna siya by simply getting yung kanyang decimal. Ayan. And then, para makapag-move ka 2 places to the right. So, lagi siyang 2 places palagi. Laging 2 places. So, try naman natin itong 5/4. So again, kahit na malaki or maliit yung number, yung numerator will always be inside ditong number o division line. Yan. So 4. Yan. So yan. Pwede tayo mag-divide. Yan. Hindi muna tayo maglalagay ng 0.0 kasi we can divide 5 by 4. Diba? It's Opo. 1. Yes, pwede siya. So 1 times 4. Ayan, 4, multiply lang, and then subtract. We have 1. Ayan, so since maliit na yung 1 natin, we cannot divide na 1 by 4. So dadagdag na tayo ng 0.0, and then point din doon sa taas. Ayan, align silang dalawa. Ayan, dapat yan palaging align sila. Ayan, so dagdag na, baba na natin yung 0. 10 divided by 4, we have 2. 2 times 4, it's 8. Yan, and then 2. Yan, hindi ulit tayo pwede. Lagay ulit tayo. Dadalawa pa lang yung digit natin, 1.2. 1 and 2 pa lang. So, dagdag ulit tayo. So, 20 divided, yes, correct, 5. So, ayan, meron na tayong tatlo. And then, mag-exact na rin siya. Magiging 0 na yung ating difference. Ayan, 0 na siya. Therefore, meron tayong 1.25. Erase lang natin. 1.25. I-convert natin yung 1.25 natin to percent. So 1 to 125%. Lagi mong kukuhanin yung decimal point. 1, 2. So it becomes 125% na siya. So yung 5/4 ay the same as 125%. In percent. Ayan siya. So, sige. Erase muna natin. Dito naman tayo, okay? Sa 4/8. Ayan. So, pwede mo siyang Pwede din po yan, no? Yes, correct. Pwede mo rin siya 4/8. I-simplify mo agad para lumiit. 1/2. Right? Oo, 1, 2. Tapos, alam mo na ang 1/2 ay kapares lang siya ng 0.5. Yan, kapares yan eh. So, divide mo, pwede naman 1, 2. So, hindi ka makakapag-divide. Magdagdag ka lang ng 0.0 and then point din sa taas. So, 10 divided by 2, it's 5. Yes, and 5 times 2, it's 10. Ayan. So, ayan. 0.5. Ito din yon. And then, mag-move tayo 2 places papunta sa right. So, 1, 2. So, we have 50%. Yan. Ang 4/8 or 1/2 ay the same as 50%. Yan. Parehas sila. So, paano naman kapag ito 8/8? So, 1 agad. Okay? 1. Ang point niyan ay ito. And then, mag-move ka daw 2 places to the right. 1, 2. So, 0. Oh, it becomes 100%. Ayan. Kasi 1 whole na siya eh. 8/8. Kaparehas sila ng numerator and denominator. Always equal to 100. Ayan. So, kaparehas daw sila. Equivalent daw sila na fraction 2%. 100%. Ayan. So, 16/5 naman. 16 tayo dito.
over 5. Ayan. Since nakita mo na pwede naman ipang-divide yung 16 to 5, therefore proceed ka lang. 16 divided by 5, we have 3. 3. Okay, correct. And then 3 times 5, we have 16. Minus ka lang dyan. And then 1. And then yan. So yung 1, hindi na siya pwede ipang-divide. Dagdag ka lang 0.0. Yung point dito, do not forget, and then you bring down 0. 10 divided by 5, we have 2. So 2 times 5, it's 10. Ayan, so 0 naman na yung difference. So yung answer natin ay 3.2. 3.2, move tayo ng 2 places, papunta sa right. Third. Siya. Yes, correct. 1, 2, magiging siya 320%. Correct. 320% naman yung ating 3.2 in percent. 320. Ayan. So, paano naman daw kapag ganito? Ang given, naka-mix number. So, kapag naka-mix number, ang gagawin mo, kukunin mo lang yung 2. So, kunin mo lang yung 2. Parang kanina, itong 6. Ayan. And then, ang kailangan mo lang ay 1/4. Okay, ay 1/4. So, yung 1/4, alam natin na 0.25 yan, ang equivalent niya. So, 1/4. So, dagdag ka lang 0.0. And then, dito din yung point. So, 10 divided by 4, we have 2. 2 times 4, we have 8. Minus tayo. So, 2. Baba lang tayo. Lagay lang tayo ng 0 kasi kailangan natin palakihin yung 2. Becomes 20 na. 20 divided by 4, we have 5. Correct. And then yan. So, 0 na yung ating difference. So, ito. 0.25. Yung 1/4 is the same as 0.25. Yan. 0.25 na siya. Pero, ayan, erase lang natin. 0.25. Yan, magmo-move nga daw tayo ng 2 places going to our right. 1, 2. So, meron na tayong 225%. So, ang equivalent ng 2 and 1/4 in percent ay 225%. Ayan. Ayan. May question ka, Lia? Baka may Wala question. naman po. Okay Ayan. naman po. Nagsusulat po ako every time po may Okay. Very good. Oo, para na-review mo na Opo. meron kang sarili mong notes. Ayan. Very good yan. Magandang ano yan. Studying habit. Yes po. Ayan. Magandang studying habit. Nagsusulat. Ayan. So, yan. Tulad nito, change the following percent to fraction. Paano naman to? Percent to fraction. So, parang ganun din siya. Kukunin mo lang yung digit. So, ilang digit meron to? 28. So, dalawa siya, right? So, dalawa siyang 0. Yan. Ganyan siya. 28 over 100, pero pwede mo siya i-simplify. So, 28, kalahatiin lang natin. It becomes 16. Mali. 14. Yan, kalahati ni 28, 14. And then kalahati ulit ni 100 ay 50, correct. And then kalahatiin ulit natin, 14 divide natin 7, correct. And then yung 50 gawin natin, correct, 25. So yung equivalent. Ma'am, pwede naman po yan mag-diretso na lang po. Yes, pwede rin diretso. Yan, kahit di na po mag-divide po. Yes, pwede rin. Kunyari, 88. Didiretso mo na, to, yung 28. Or kailangan pa po alam mo siya, okay po. Kung alam mo na siya kaagad, pwede. Diretso mo na. Na automatic, yung 28%, alam mo na agad na 7 over 25. Ayan. Ang mangyayari kasi niyan ganito. So, ito naman pabaliktad eh. So, yung 28, so move ka ng 2 places.
So, 0.28. Yan nga. Pero maglalagay ka ng 1, 2, ganyan din siya. 28 over 200. Yan. So, ito na yung mas madali. Ito yung mas madaling way sa pag-compute. Hindi yung ganyan. So, dalawa lang din siya digit. Ito pala, so pwede pala siya kasi i-divide by 7 para diretso. Ano? Na 4 pala, sorry, by 4. 4 po. Yeah, by 4 pala, by 4. Ayan, palitan na. Para mapalitan. Ayan, by 4. Divide natin by 4. So, 20 divided by 4, we have 7. And then 100 divided by 4, we have 25. Ayan, para hindi ka nadadaan dito sa 14 over 50. Divide mo kaagad sila ng by 4. Ayan. So, paano naman daw kapag 5 and 1/2%? 5 and 1/2%. So, yan. Katulad ng sinabi ko, ganyan, 5 and 1/2. Pero this 1% pa siya, na-transfer natin into fraction. Hindi pa yan yun. So, 5.5 yan. 5.5, it becomes 1. No, yan na pala. 5.5% into fraction. Tama. I-move tayo 1, 2. So, 0.55. Tama, ganito. So, 0.55 55 over 1,000. Kasi tatlo siyang digit. Ulit. Ulit natin. 5 and 1/2. Pupunta tayo ng fraction. Okay. Lalagay muna natin siya 5.5. Kasi we know this 1/2, ito ay 0.5. 0.5 yan. Okay. And then we need to move this into 2 decimal places naman going to the left. So 1, 2. So yung bago na niya ay 0.055. Yan. So ito na yung bago niyang point. Hindi na dito sa gitna ng dalawang 5. Okay. Now gagawin natin fraction. So, since hindi naman nalalagay yung 0, kunin mo lang itong dalawa. 55, pero ilang digit siya? Tatlo. 1, 2, 3. So, 1, 2, 3. 1,000. 55 over 1,000 equals, so divide natin both by 5. We have 11. 5, divide natin. We have 200. 200 po. Tama, ayan. 200. So, 11 over 20. Yung equivalent ni 5 and 1/2%. Ayan. Medyo marami siyang process. Pero, yan. The same. They are the same. The 5 and 1/2% is the same as 11 over 200. Paano ba siya on ka? 5.5. Ma'am, kapag pag percent to fraction po, tapos, example po yung 5 or 5 and 1/2 po. Pag show solutions po ba, ganyan lang po yung gagawin? Yes, ganito siya. Ganito yung tamang way. Po. Wala akong ibang naiisip na ibang ways eh. Paano siya i-compute? Palagi ka rin pala dadaan siya ng percent. Ng decimal always. Ayan. Para mai-convert mo siya ng tama to fraction. Dadaan at dadaan ka ng decimal eh. So 5 and 1/2%. Gawin mo muna siyang decimal. So, yung 5 mo ay 5 lang.
And then, alam mo na yung 1/2 ay 0.5. Ayan. Kasi di ba nga, pag nag-divide ka, 1, 2, so 0.0, point din. So 10 divided by 2, we have 5. Ayan o, 0.5. So 5.5. 5.5, hindi pa yan kasi decimal pa lang yan. Magfa-fraction ka. So 5.5 in fraction ay ganito, di ba? 5 in 5 over 10. 10. Yan. Pero, oo nga, paano ba yun? Wait lang. Yeah. 5 and 1/2. Umulit lang siya. So ito nga talaga siya. 11 over 20 in fraction. So decimal ka talaga dadaan. Kasi kapag nakita mo ganito, 5.5. And then yung 0.5 mo, ginawa mo lang siyang 5 and 5 over 10. Sige, linisin natin para makita mo siya ulit. 5. Alam mo, yung 1/2 ay 0.5. Kapag ginawa mo lang siyang fraction, ang mangyayari dyan, 5 and 5, isang digit lang, ito yon. So, magiging 10. Or magiging, simplify mo lang 5 and 1/2. So, nag-ulit ka lang. Parang inulit mo lang siya, which is mali. Ayan, kasi nga may percent. 5 and 1/2 percent ay hindi kaparehas or hindi equivalent siya ni 5 and kapareha. 1/2. Yes, hindi siya kaparehas. So, ang talagang ways to compute is to convert muna to decimal. So, that is 5.5. Okay, 5.5. And then, mag-move ka 2 places going to your left. 1, 2. So, 55. And then, ilang digits sila? 1, 2, 3. 2, 3. Yeah, so 1, 2, 3, 1 equals. And then, i-divide mo by 5. Yan, pwede silang divisible by 5 eh. 5 divided by 5, we have 11. And then, 1,000 divided by 5 nga, it's 200. Ayan, so ito yung tamang form. Ito yung tamang equivalent ng 5 and 1/2% to fraction, which is 11 over 200. Wala siyang talagang ways to compute. Ayan, katulad nito, yan, dito tayo. 125. 125 ay para siyang 1.25. Okay? 1.25. Kailangan lagi kang dadaan sa decimal. And then mag-move ka. 1, 2. Okay. It now becomes 0.0125. And then lagyan mo na siya ng fraction. So 125. And then ilang digits sila? 1, 2, 3, 4. So 1, 2, 3, 4. 10,000. 125 over 10,000. Pares silang pwede ipang divide by 5. Yung pinakamataas ay 125. So 1. 1 po. So yung 10,000 divide natin by 125. 80. 1 over 80. Ang equivalent fraction ni 125%. 1 over 80. And not 1.25. 1.25. Hindi siya pwede eh. Kunyari, gagawin mo siya, di ba? 1.25. And then 1. And 1/4.
Hindi. Hindi siya. The correct fraction could be 1 and 80 in fraction. So ito yung tama niyang equivalent. Kasi this one, magiging 1.25. Ayan. 1, 2. Ayan. Ito siya. So mali. Ito talaga siya. 1 over 80. Yeah. 1 over 80 talaga yung tamang equivalent niya. This one, 1%. 1%, mag-decimal ka muna. 1% is the same as 0.01. Ayan, yan yung decimal niya. Tapos mag-move ka pa ng 2 places going to your left. 1, 2. Ayan, so ilang digits siya lahat? 4. So 1, 2, 3, 4. Ayan. 1 over 10,000 ang equivalent fraction ng 1%. 1 over 10,000. Nasusundan mo siya, Aliyah? Medyo Yes nalilito po. ka. Yan. Hindi naman po, ma'am. Kasi Yan. po, yun nga, pagsusulat po ako ng Okay. steps. Oo nga. Yan. Kasi palagi siya, i-decimal mo muna. So, lagyan mo na lang ng note, decimal. Yan. Mag-note ka na lang dyan. Ng decimal first. Okay. Lagyan mo na lang ng decimal. Convert mo muna into decimal para magkaroon ka ng fraction. Yan, parang lagyan mo ng parang keyword. Decimal muna for you to, tulad nito. Oh. Pero nakadecimal siya, pero with percent pa. So 0.05, pero may percent. Kailangan alisin natin tong percent. Paano natin aalisin yung percent? Mag-move tayo 2 places to our left. 1, 2. Yan, tanggal na yung ating percent. So, ilan yan? 1, 2, 3, 4. So, 5, 1, 2, 3, 4. Saka ka lang maglalagay ng 1. So, 10,000. 5 over 10,000. Pero yung 5 over 10,000, simplify natin by dividing both by 5. Yan, divide natin by 5 equals, so 1, we have 2,000. Yan. Ito yung tamang equivalent ni 0.05%. Yan, maliit lang siya. 1 over 2,000 ang kanyang fraction. Kasi pwede mo siya baliktarin eh, Aliyah. Pwede mo siya baliktarin eh. I-divide mo to using your calculator. O ito naman i-convert mo. Kunyari ito i-convert mo naman into percent. Dito ka rin siya mag-a-arrive eh. So 1. Sa ano po? Sa 0.05 po? Oo, ito. Oo. Oo nga po. O, diba no? So tama talaga siya. Nagagawin mo muna siyang decimal. Oh, so nag-a-arrive siya. So 1 divided by 2,000. Yan, so dalawa siyang, tatlo siyang zeros pa, pabalik. So yun nasa calcu ko ay 5 raised to -4. So 1, 2, 3, 4. So ayan, tatlong zeros na. Tatlong zeros. So yan, paano naman kapag ganito? So lagay lang natin 0. So dalawa. Yan, mag-move tayo ng 2 places to our right. 1, 2. Para meron tayong tanggalin natin yan. So, meron na tayong 0.000, 4, 1, 0. So, gawin natin to into fraction. So, copy mo lang yung 1 o kaya 10. Pwede din.
Pero 1 na lang kasi 0 lang din naman yan. So, ilang digit or kung gusto mo 10, ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 1, 2, 1 3, million na po. 4, 5, 6. Yes, 1 million na siya. 1 million. So, simplify natin. 10 divided by 10. Yan, 10. 1. Ito din, yung 10 natin, divide natin. Bawasan lang yan ng isang zero eh. So, 100,000. Okay, the 1 million divided by 10, we have 100,000. So, yung equivalent ay 1 and 100,000. Okay, proceed tayo dito. Changing decimal naman to percent. Ayan, so ito din yung kanina, madali lang siya. Percent, mag-move ka naman ng to the right naman. So, decimal to percent, move 2 places. 2 decimal places. Yan, 2 decimal places going right. So, yung 0.75 natin ay 1 to 75%. Ganyan lang siya. So, itong 200 natin, 2 lang. Move lang tayo. 1, 2. So, hindi na siya nakita. 0.200. Move lang tayo. 2 places going to our right. 1, 2. So, we have 20%. Paano naman kapag 0.3 and 1/4? So we know yung 1/4 ay 0.25. So yung equivalent nito ay 0.325. 0.325. And then move lang tayo 2 places papunta sa right. So 1, 2. Now we have 32.5%. Yeah. 32.5%. Ganun din po siya, no? Same as percent to fraction po. Yes, Parang percent. hindi na po kailangan mag-divide po. Mag-divide. Oh, yes. Hindi na kailangan mag-divide. This, memorize mo na yung 1/4 ay 0.25. So, 25 yon over 100. So, ayan. Pagsama mo lang siya, itong 25. So, yung 3, ito yon. And then, yung 1/4 ay 25. Ayan. So, dadagdagan mo lang naman siya ng point. Ayan, 32.5%. Ayan. Katulad din ito, 1.82. So, 8%, it's 1.82. Move lang tayo 2 places to our right. So, 1, 2. Ito na yung bago nating dot. Therefore, 182%. %. 182%. Ayan. And the last. Ano ba ito may point? Wala tong point. Ganyan talaga siya. Para siyang nakakalito. 0.38. So, syempre, the 0, disregard mo lang yan. 38%. Yan lang siya. Disregard mo lang yan. Wala siyang point. Ano lang siya talaga. Parang pangpalito siya. 0.38. So, 38% din yan. Ang point niyan will always be on its right. Palagi yung nasa right. Yan. Palagi siyang nasa right. Yung point. So, 38 is the same as 38%. Ayan. May question ka, Aliyah? Wala naman po, ma'am. Ayan, alipot parts. Ma'am, kapag ganyan po, no, yung 0.38 lang po, parang,
Ano po yun? Yan naman, wala naman na siyang parang Diretso na decimal. po sa... Yeah, diretso Diretso lang na siya sa po. sagot. Diretso lang siya, percent mo lang kaagad. Percent, di 38%. Wala naman siyang point eh. Sabi kasi decimal. At since wala siyang point, yung point niya ay nandito sa right. Yan, ganyan palagi. Yung whole number. Yan, so 38. Ayan, hindi naman siya 3,800. Yan, hindi po. Kaya 38 lang talaga siya. 38%. Yan lang siya. 38%. Ayan, sige, stop na natin.